Hello mga kawigel, welcome back po. This time magluluto po tayo ng pork humbang puti. Yan po, pork pata po yung ating gagamitin. Lagay lang po natin dito. Madali lang po itong lutuin. Yan, hindi po tayo maglalagay ng toyo, so salt po ang ilalagay natin. Pamintang buo, bawang, sibuyas, star anise. Ilalagay rin po tayo ng bulaklak ng saging. Maglalagay rin po tayo ng sugar. Lalagay din po ako ng suka para mabalance po ng konti yung lasa. Lalagyan lang po natin ng tubig. Medyo medyo mas lubog ng konti. At lulutuin po natin to ng 2 hours to 2.5. At papalambutin po natin. Tutuyuin lang po natin ng konti. Kapag hindi pa po malambot, dadagdagan na lang po natin ng tubig. At the same time, babalik-balik na rin po natin. So, lutuin na po natin. After 45 minutes po, balik-balik na rin po natin. At magdadagdag din po tayo ng tubig. Tingnan ko na po makalimutan, dahon ng laurel, ihabol na lang po natin. Dagdag po tayo ng konting tubig. So, tiyak, tama-tama na ho ito pag natuyo ito, tiyak na malambot na po ito. Yan, habang hinihintay po natin maluto ang ating humba, partneran na po natin ng calamares. Yan, tingnan po natin kung malambot na. Medyo tuyo na rin po yung sabaw. So, malambot na po. So, lagay na natin yung itlog. Dagdag din po tayo na sili para magmukhang makulay at mukhang katakam-takam po ang ating dish. So, mapapansin nyo pumula po yung yung kulay niya. Siguro po doon sa nilagay natin sugar. So, luto na po. Mukbang na po tayo. Yan po, luto na po ang ating pork humbang puti. Yan po, pero pumula dahil po sa sukal po natin. Tapos siyempre, pinartneran po natin yan ng calamares. Yan po. Tapos meron po tayong kanin dito. At maraming sili. Yan, bago po tayo magsimula, kung gusto nyo pong mapanood to ng uncut at pinahaba pong video, punta po kayo sa aming YouTube channel, si Richard. At kung gusto nyo pong mapanood naman dito ng may cut, yung pong pinaikli, punta po kayo sa aming FB page. Yan, bago po tayo magmukbang, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po ang mga viewers po namin. Mga po lagi po kami mayroong makakain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa abdalahin ko sa inyong pagtulong na sa oras daw namin tapagligtas amin. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Tikman natin. First bite po para sa inyo. Ang lasa po. Init po, nausok pa. Lambot po ng gatel.
Malakit-lakit po. Lambot. Yung kanin po natin, shirataki rice. Tapos ang ginamit po natin asukal yung nectar, coconut nectar sugar po. Pwede po sa low carb. Sarap po ng gata. Kain po. Ingat. Sarap. Sarap po, medyo maangang.
Ang gulo na po sa Luna. The best. Mahambol po. Panalo na naman po yung mukbang ito. Lasa. Last bite po.